nga pala. Hello guys! Parang si Rupa May. Hello guys! Matatawa na naman po kami nito. Hello guys! Good afternoon. Kakain po kami ngayon ng penoy tsaka balot. Balot? May kasama ba ng balot? Oh, balot to. Hindi ba kumakain ng balot? Thank you for sponsoring Mr. Pate. Kuya Pate from Bulacan. Follow nyo po siya. Gagi. Umusok-usok pa to. May balot pala dito eh. Ayun, balot yan yung puti. Hindi ka ba nakita ng balot? Hindi pa. Weh, Nung magbukas ako ng balot, pinatay namin yung ilaw. saan? Sa bahay. Kala ko kung saan ka nagbukas ng balot eh. Ano kung kailan kakain ng balot tsaka lang patay ng ihi. Napaka-unusual naman no. Hindi nga kami ready makita yun. Baka unang araw niyo. Ay nako. I-upload ka to diretso. Gagi, pinatay nga namin ilaw na ng kapatid ko. Bakit? Sinubukan namin bumili ng balot, 2 peraso. Ba't nyo pinatay ilaw? Kasi baka mabuhok. Eto na nga. Tatry mo yan? Oo. Oh, may hahanapin ka dapat yan. Di ba yung matulis niyan tidya yung ano yan? Kasi ano yung pag Ano nga, paano ito matulis? Paano ko malalaman matulis to? native kasi to eh. Oh, eto. Sige nga, Jude. Ito talaga yan. Try mo. Okay mo. Madalas na Oh, si ayan na. Jerry sa paulit-ulit Wala kong pa nga. sinasabing ito. Masarap kasi yung sabaw mo sa sayangin. Bukal sa loob niya ang mga ginagawa niya dahil mahal niya daw ako. Patangin na ang air. Ba't ba namin pinatay ilaw mo? Ako papadudo. Kaya mabilis akong maiyak. Masarap Siguro yan. sobrang Ang patibay ng kasabihan ko tuhod. sa Alam mo na gamit mo yung pagmamahal tuhod. ng magulang ko. Pinangako ako Matabang. din kasi sila First na bite nakasunod para ako sa inyo, sa madlang sinira, people. hahanguin ko sila sa Hindi pag hindi ko nakain. Siyempre Hindi ko naman didilaan. Sinasabi sa kanila na mababalik din ang mga pinundang nila na nawala dahil sa sakripisyo nila sa akin. Tapos sasagot si Marpa, Papa mal- ng gusto lang nilang makatapos ako ng pag-aaral. O, ba't wala? Ba't Tapos ano? iiyak sila ni Mama kaya maiiyak. Parang ako. ang unusual ng amoy na ito. Dahil Hindi ko gusto yung bakit amoy nila niya. Ha? Pero wala na Ano sila kasi, Mama at peno Papa. yun. Hindi ko naman Pwede ibigay talaga sa siya. kanila ang Talagang pinangako nabubuo ko. Mm. Jude, paano na to? Alam ko baka masama ang loob nila sa akin kasi hindi ko tinuloy ang pag-aaral ko. Pinoy na Pinoy yung amoy ng itlog. Penoy! Penoy na Penoy pala. Bugok na bugok. Babalik ako sa pag-aaral. Oh, sipsipin mo. Ako sa kanila yun. Magaling ka dyan. Huwag ka magpanggap na hindi ka sumisip-sip. Sa pamilya niya dahil pinupunuan nila ang pangungulila ko sa mga Diba, magulang masarap? ko. Punta Eh, ang unang mall na kakantahan ko. Masarap yan. Huwag mo lang imagine na ano. Pumikit ka. Mukhang may kaya dahil parang Yan nga, may lasa. Tignan mo kung malaki yung sisiw. Lagay mo dito, tas diretsuhin mo kain. Salamat lamang ako at ilang Lagay mo sa suka. eh, pag nakita ko ba ito lalo, baka naman lalo ko siya kakain. May balahibo na eh. Natural. Si Jerry. Bakit? Di ka mamila. Salamat po. Babalik po ako. Kutsarahin mo 5 kasi, minutes. may kutsara ka Sana dyan. magstay kayo. Salamat po ulit. Jenny, Nagtuturo po tayo ng Black American kung paano kumain. okay ka lang? Masarap yan, lagyan mo ng asin. Nilagyan mo na? Wow! Hala! Lagyan mo ng asin. Talaga, Judy. Tapos sausaw mo sa suka. Onte. Yung ano, Mm. Yung Go! kain kanina? Go na! nagagalit ka ba? Saan? Bikit ka. Bakit naman? Kasi masyadong madikit sa Seryoso akin babae. Masarap yan. Malinamnam. Makakain ito. Try mo. Hindi pa pwedeng ganyan na makasalamuha mo sa trabaho mo, kaya masanay ka na. Ibig mong sabihin, okay lang Hindi mo na sa'yo. sinabi may balot Siyempre pala. hindi. Oh, anuhin mo na. Sila naman ang lumalapit. Di ba malasa? Siyempre din. Iba na kung ikaw naman ang lumalapit. O kaya, Backbone niya. mas magaling business sa'yo. Backbone niya yan.
Di ba masarap? Malinamnam. Oo. Malinamnam siya pero Salamat. hindi ka aya-aya ang itsura niya. Kung hindi ko Meron talaga yan na masarap kahit di kaya. Ay, itsura. sinabi ko na tumigil ka na at maghanap ka lang ng ibang trabaho. Pero alam kong pangarap mo to, kaya nandito lang Tapos ako mababash lagi tayo kasi hindi tayo kumakain. Salamat. Oo, yan po. Oo, sana naman. Basta. Salamat. Bahala ka nga. Alam mo, uminom ka na muna at malapit na matapos ang 5 minutes. Ay, oo nga pala. Nanuyo nga pala. Yan yung masarap. Ano? 3 kanta pa lang yung ginawa mo, nanuyo na lalamunan mo. Hindi naman Sobrang dahil sa ano kanya. yan. Eh saan? Nanuyo lalamunan ko kanina dahil sa Sobrang kaba. haba. Yakap ako ng babae. Ano ulit-ulit ko Jude. ha? Siguro may something ka dun sa Ito, babae, no? bato. Ha? Bato. Wala no. Hindi ko gagawin yun. Niloloko lang kita. Ayoko na. Ikaw talaga. Alam mo May naman bata na ayaw sa ka loob. nagagalit sa akin. Hindi Buti ako pa siya, may magagalit bata sa'yo. eh. Maliban na nga lang kung nagustuhan mo din yung Ano to? mayabang Di mo ng kinain. babae. May amoy ba to? Hindi talaga. Hindi ko magugustuhan yun. Text man. Mamatay man. Mas okay pa nga to kaysa dun. Ano Ang ba grabe naman yung talaga. sinasabi mo? Naluloko lang kita. Nakatingin na siya, Ano Jude. nga lang? Nandyan yung tubig sa bag natin. Yes ma'am. Iinom na po. Hindi ko lang yung tubig dito sa kan. Gusto mo rin ba ng tubig? Mamaya na ako. Nasa ulasan niya. Pero ayoko na umulit. Ano mga pera na Kainin mo na ng mga yan. tao? Ayoko. Ano yan? Wallet yata? Na-adobo nga to, di ba? Wallet niya. Hindi ko alam. Kanino yan? Marisa mo to, Jude. Pinagsara ko naman Tingnan yan. mo kung may Ayoko ID. niyan. Laki-laki. Ha? Hindi mo na sinabi. May maliit pala niyan. Mildred. Ano ba malaki? Teka. Maganda dapat yan. Malaki maliit. Maliit lang. Siguro nahulog niya kanina nung Pag malaki kasi sa akin. malalasahan mo na yung buhok eh. Ha? Oo. Kasi siguro... Yan. naiiwas ako. Hulmang-hulma na siya, Nahulog guys. niya. Defensive. Baka may paana yan. Hindi naman ako defensive. Biro lang. Yan. Wala kasing cellphone number dito. Tingin. Ilagay na muna natin siya sa case ng gitara. Kitang-kita Baka na yung buhok sakali niya, bumalik guys, yun. oh. At least nandyan lang. Tapos, kung hindi binalikaan, Epic. sorry na lang natin bukas. Oo nga. Sige. Yun na lang Ito lang gawin yung natin. masarap dito. Yoy, may dugo. Pag-relax ka na, tapos ng 5 minutes. Nakakadiri kayo kumain. May sabi-sabi pa. Parang uod to. Ibinalik namin sa case ng gitara ang wallet. Pusod niya at yata nagsimula yun. na akong kumanta muli. Papatuloy. Ayaw mo na? Maganda ang gabing yun. Kasi Marami magagalit sa atin, nagbubunog ng nagsasayaw ka pera ng sa guitar pagkain. case ko. Sobrang laki ng ano, Ang sisiw. limang kanta ko ay may biglang dumating na mga pulis. Kaya Ba't may agad nakita silang mong sisiw na nilapitan ni ano? Jeremy. Nakaganon pa siya, oh. Ang permit namin na pwede kaming Baka yung mag-pass lalamig. case ng damay. Pero sabi ng mga pulis Masang ay hindi sisiw daw talaga. yun ang dahilan. Kundi Pag hindi na pwede daw pakainin. sa akin. Ha? Sa Pag hindi na pagdating pwede si kainin. Mildred, ang babae may Pwede ari ng naman. wallet. Depende naman kung kaya mo na. Sabi Kainin mo niya na. pala, mga pulis at siya Nakain ko nga, ang konti nga lang nagreklamo tira ko. na tinututan ko daw siya, kaya nawawala ang wallet niya. Namapang pa kayo, Nainis tao. ako papadudot porque nawala ang wallet Hindi niya. balahibo. Tinukot ko na raw. Sarap naman ah. Eh, paano pala kung sa ibang lugar niya na ihulog. Bye guys. Tapos ako ang pagpilit na kanyang kumuha. Eh, tinuro ko ang wallet at sinabing nahulog niya kanina. Tinanong ng mga pulis kung yun daw ba ang wallet ng babae at kinuha niya ito at sinabing yun nga. Pero hindi pa pala doon natatapos papadudot. Kasi sinabi niya sa mga pulis na wala na daw naman ang wallet niya na may labang 10,000. Papadudot, wala kaming nakita doon kahit piso tapos sasabihin niya na may 10,000 ang wallet niya. Pinaniniwalaan siya ng mga pulis at sinabing sumama daw ako sa presinto. At doon na ipapaliwanag 95. ang nangyari. Umagit na si Jemmy at sinabing wala talagang laman ang wallet. Kaya sinabi ng babae na magkakonsyaba daw kami ni Jemmy. Kaya pati si Jemmy gustong isama din ng pulis. Pero sabi ng babae, hindi na siya magreklamo basta ibalik ang pera niya. Pero wala kaming kinukuha at ano ang ibabalik namin sa kanya. Kaya sabi ng pulis na sa presinto na lamang daw namin ayusin. Thank you po. Humihingi tuloy ang babae na kung nagasos na ang 10,000 ay kukunin na lamang ang lahat ng pera na nasa guitar case. Kahit kulang ito sa 10,000. Pumayag naman ang Naubos mo, pulis sa diba? tahangan pa sana ako pero sinabi ni Jemmy na yan na lamang daw para wag na daw akong mapag-initan pa.
Sobrang sama ng loob ko noon, Papa Dudut. Ayo. Ang nakakabusog naman kasi. Okay na ako. I'm done.